Good morning po, welcome to Fred Vlog. Magbigay lang po ako ng konting tips para sa may-ari ng mga sasakyan. Ayan po, so ang kadalasan po na pag umiilaw yung sa ABS lights on, yung sa dashboard, ito po yung kadalasan kagatin ng mga iro. Itong wheel speed sensor, itong at saka dito din. Ayan po, so ang gagawin ko dito ay magpalit ako ng ito harness kasi kinagat ko ito ng aso. Yan, pag makakita na po ng ABS lights on sa dashboard, visual check lang sa mga sensor. Ito po yung sensor nya, ito ABS sensor, wheel speed sensor. Ito yan kadalasan nga kagat. Ayan, so ito yung kinagat nya. Ayan po, yan putol. Yan po, so konting tips lang po, share lang ng idea. Yan po, so tanggalin ko po ito. Yan, itong fuel tank, tanggalin ko po ito kasi ito yung papalitan ko ito yung papalitan ko na harness. Yan, yan, ito yung harness. Ayan po, tanggalin ko din po ito, itong fuel tank. Yun, marami kasing umiilaw dito pag masira na yung ABS wheel speed sensor, marami talaga umiilaw. Kaya iwasan natin pag yung aso pumasok sa ating sasakyan or mga daga. Yan po, kunting iingat lang po sa mga alaga nating hayop. Okay. Yan po, ito yung wire na tanggalin ko. Ito na wire na to, papunta to ng ng harness pa, kasama to sa kanyang ABS wheel speed sensor. So ito, tanggalin ko to. Okay, ito lang yon, tanggalin to. Dito siya, dito bunutin ko nga. Ito na. Yan, ito na siya. Bunutin ko nga. Ito na siya. Kadugtong nito, kadugtong siya doon. Ang sikip nito, sikip. Kaya sundutin ko na lang ba. Ito, sundutin ko din to. Doon. Sana maabot to yung kamay ko. Okay. Ito yung sa fuel tank. Ito siya. Saka ito, dito yan. Diyan. Yan po. So ito yung ground. Ito yung ground. So ito yung dalawa. Papunta ng ABS wheel speed sensor. Yan. Ito yung bago. Yung bago, so kailangan pa din na double check ko pa rin. Yan, ito yung connector at connector din ng fuel tank ito. Okay lang. Ito yung putol.
ikabit ko na to. Daan ko dito. Ayun po, tapos na ako magkabit ng wiring sensor assembly harness. At ayun, paandarin ko na. Sana wala nang umiilaw. Okay, on natin. Ayun po, nawala na talaga yung ABS and traction control. Umiilaw yun eh. Ayan. Nawala na. And maraming salamat po sa panonood, and share lang po ng idea, and maraming salamat po. Bye bye.